alis muna ulit kami. Gagala ulit. Meron kaming puntahan ngayon dito sa Maleha, Emirate of Sharjah. Maleha Archeological Center. So hindi ko alam pa naman meron doon. Meron siya. Surprise daw. Surprise. Maso-surprise din ako. So, let's start. Coffee. Ayun yung cafe. Ang coffee shop. Ano kami bali? Let's go! Let's go! Dito, entrance. Ooh. Ngayon, nasa next part na kami. Punta na kami sa ano. Gusto niyang hike. Nabudol na naman ako. Mag-hike daw pala. Baby hike lang yan. Ngayon, dito pa rin siya sa may Maleha. Magkalapit lang sila. Pa tayo sa may cove. Cove ba? Cave. Cave tsaka spring. Water spring. Water spring. Let's go. See, let's go. Let's go. Ayan yung kotse. So, from there, drive, parking. And let's go. Water spring.
Ah, during Neolithic period. Di ba pag nag-iipon daw sila ng water dito. Oh. So, nasa checklist namin to. Ngayon, check na namin. Randomly. Ito naman, water spring during the Neolithic period. Ayun siya, nagkuhukay sila. Diba? Yan yung kanina doon sa video. Si. Did you learn something today? May quiz mama niya. Kailangan magalit ka sa dates. And yung itong part na to, libre. Libre lang siya. Tapos, pwede nang dumiretso na lang dito. kasi ito talaga yung target namin. Kasi nakapasok na kami. Nakapag-inquire na kami. Yan na kami. So, pumasok kami dito sa museum, which is 25 dirhams per head. Ayun. Pero maganda kasi marami ka nang matututunan doon. Naka-AC. So, may mga sample ng mga items. May matutunan ka. Yun. Tapos ito, free lang to. Graveyards. Ito? Ang graveyards yun. Strawberry floods. Bakit ito rin? Living yan. Dito sa part na to, self-tour lang with my tour guide, Alex, well-researched person. So, Yung maniwala kasi nag-invento lang ako. so, nasa inyo po yun kung maniniwala kayo sa kanya or hindi. As yun, sariling lakad lang dito. Then, huwag na kayo mawawala. Let's go, let's go, let's go. Kami mga nag-invent doon. Seryoso ba yan? Yun daw, oh. Kita nyo yun. Pero nakita nyo. Baby hike na naman daw. Pag sinabi niya baby hike, hindi hike. Hindi ako prepared naman mag-hike kami. Pero nabudol ako. May sandals ako sa kotse ng pang-hike. Wala na. Wala akong magawa. So, lakad na lang. Ganda. Saan na yan? Yan, tinuturo ko bundok. Nasa kanan nyo, bundok. Kaliwa nyo, Bundok pa din. yung kabilang side ng bundok. Pero ano yan? Dating nasa ilalim to ng tubig. Parang coral yan. Parang ganyan din naman nasa tawin. Pag mag-ukay ka lang dyan, may makita kang mga fossil na shells. Oh? Promise. So guys, nasa inyo na yun kung maniniwala kayo sa kanya or hindi. Maghanap ako ng fossil. Meron. Pero maghanap daw siya ng fossil. Okay. Steep. May mga makikita kayong mga signages na parang ganon. Puntahan lang namin. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa namin. Tama yung ginagawa. Pero tama daw sabi niya. So maniwala tayo. Ay no, the Wadi Caves. Sok. Doon kami galing. Lakad lang kami. Ay, tama. Naghanap ko na shell. May shell nga yan din. Dati nga ito naka-submerge sa ilalim ng water. Yung natulang na yung Ice Age. Tumaas yung water, di ba? Hanap tayong fish. Fish. Fossil fish. So, first stop, Baby Cave. So, Wadi Caves.
siya. During the Neolithic period. Maganda na siya, close na. Silip tayo sa silip. Silip ka. Oh! May cave nga sa ano? Loob. Ano siya, excavated by the team of Sharjah. Scattered human Bones. skeletal remains. What's it? Hapas pa yun? Oo, papato ako. Hawakan mo to? Ay, madilim. Uy, maganda. Hindi nga. Kasya ng ano. Masok siya. Kasya ang dalawang tao magka ano. Spoon. Grave yun eh. Ay, malalim pa. So, pasok tayo. Ay! Lalim pa. Ayan siya. Ay, may ventilation sa taas, oo. Ano, kamusta dyan? Malalim pa. Pero ano lang? In-excavate daw nila yan. Excavate nga natin si Baby Cave. Okay. Indiana Jones tayo, Indiana Jones. Yan yung first cave. Yun yung first cave na pinuntahan namin. Then, meron pa ulit doon sa kabila. And dun. Somewhere there. So, let's go. Mga connected naman siya eh, no? Loop lang. So, maganda siya. Libre lang siya. Kaya maganda. Wala nga na tour guide. Kasi mukha naman siyang kaya ng self lang naman talaga. Kasi may mga signages. So, let's walk. Okay, we're in our next cave. Same lang din siya. Small cave lang din. Cute cave. Yun si Alex. Small cave. Tada! Dito kami sa wala na! Sa viewing deck. The Wadi Caves. Hangin. Yes. Guys. Yeah. Ganyan. Ganito. Cinematic tab. Yeah. Yun na siya. Dito sila nagluluto. Lutuan. Yung kanina doon sa mas malalim na cave, yung kanilang bedroom. Niwala sila sa'yo. Tapos dun sa baba, yung isang cave na maliit, yung kanilang living room, parang ano lang, tambayan lang. So kaya natin buong lupain. Tapos yung terrace. Alex. Ayun. Maganda siya. Ako curious siya. Magusto siyang puntahan doon. Sabi ko siya na lang mag-isa. Huwag na nga ako damay. Ayan. So, interviewin natin siya mamaya kung ano yung nakita niya doon sa kabilang side. Ako, balik na ako sa car. Sabi ni Alex, after daw nito, may isa pa kaming for drive pupunta doon sa kabilang side. So, hindi ko alam kung ano yung meron doon. Pero sabi niya, puntahan daw namin. So, kami ito, intayin ko lang siya makababa. Then, mukha naman siya nag-enjoy. Doon kami galing kanina. Akit doon. Yan. Good lang. Doon sa may viewing deck. Tapos babalik dito. So, yun si Alex. Pumunta doon sa tuk-tuk doon. So, tingnan ko ano yung nakita niya. Baka may nakuha naman siya mga video clips. Insert ko na lang dito.
Sabi niya may fossil daw. So, yan natin. Katotoo nga yung sinasabi niya. Next visit. So it is the fire cave. So from there, then kami kanina dun sa mga cave. Drive. Madali lang kasi may mga signages naman siya. Susundan nilang naman. So let's see if bukas. Pero mukhang close tong fire cave. It's close. Is it? Close na. Yan. Baka naman yun nga yung fire cave na. Ito. Pero ito siya. Baka yun na nga yan. Ano silip ba natin? Dito lang tayo sa gate. Kasi tayo law-abiding citizen tayo. Bubuksan naman siya. Pag nasa harap tayo ng camera, law-abiding citizen. Kailangan bawal pasaway. Ganito lang tayo, chill. So feeling namin, yun know, parang may cave dun. Yan yung fire cave. So, parang tomb sites ayon sa signage dito. Tomb Sharjah. Noise. So, libre rin to. Libre kasi di ka pwede pumasok sa labas ka lang. Silip ka lang. So, meron pa kami isang titignan. Meron pa ba? Wala na. Ito na yun. So, yun na. Finish yung activity namin dito sa Maleha Archeological Site. Ay. Ano yan? Yun na nga yung site. You are here. Tatawid ka pa. Hindi, ito na nga yun. Yun na nga yan. Yun na. Yun siya. There. Fire cave. Yun na nga, number 1. Fire cave. So, that's it, guys. Ayun na yung aming Maleha Archeological Site. Half day. Wala pang half day. Wala pang half day. Saglit lang siya. Yon. Maganda siya. Maganda. Pag full day kasi pwedeng gawin yung trip na pumunta ron sa abandoned na village. Yeah. Pwedeng side trip yan. Diba? Tapos ito, yung may bayad lang yung sa museum. Tapos may museum doon ng mga old cars papuntang Madam. So another side trip yon pag nasa Maleha Madam area kayo. Yes. So ito parang isang area lang siya. Tapos magkakalapit lang talaga siya. Within one vicinity lang. And marami kayong matututunan. Huh? Okay na konti natutunan. May quiz mamaya. Multiple choice naman. So that's it, guys. Thank you for watching. Alright. Bye-bye. Bye-bye.